Umabot sa 480,000 pesos na halaga ng dried marijuana leaves ang nakumpiska sa isang high-value individual o HIV sa isinagawang bypass operation sa Barangay Poblasyon, Aringay, La Union. 4 na bricks na tumitimbang ng 4 na kilo ang nakumpiska ng otoridad sa sospek na isang magsasaka at tubong tublay Benguet. Magagaling din yung mga drug pusher natin kasi ma'am, hindi lahat nakalagay lang doon sa may nakikita. Talagang tinatago yung mga yan, ma'am. Usually tinatago pa doon sa may hood, kung saan hindi madaling makita, ma'am. Itong individual kasi na ito, ma'am, is high value individual din. Ang isang bloke ng dried marijuana leaves itinago pa ng sospek sa compartment sa likurang bahagi ng sasakyan. 4 na katao naman ang naaresto ng otoridad sa bypass operation sa Barangay Santa Teresa, Tubao. 3 pakete ng umano'y shabu ang nakumpiska sa kustodiya ng mga sospek, kabilang ang iba pang drug paraphernalia. Tumitimbang ito ng 4.5 grams na nagkakahalaga ng mahigit sa 30,000 pesos. 3 sa mga sospek ang tubong Baguio City, samantalang ang isa naman ay residente sa bayan ng Nagilian, La Union. Siya ang contact dito, siya ang link, siya ang runner, siguro runner natin dito. So malamang sa malamang, siya ay connected sa Baguio and then siya ang tulay sa mga binabagsakan dito sa area natin sa La Union. Wala pang pahayag ang mga sospek na nahaharap sa kaukulang kaso. Joan Ponsoy, Balitang Solidort.